Let's do fraction. Na-explain ko na to before, pero okay lang na ulitin para hopefully mas lalong maintindihan siya. When adding and subtracting fraction, dapat pareho yung denominator. Ngayon, ano yung denominator? Example muna tayo, 3/4. Ito yung tinatawag na numerator. Ito naman si denominator. Kung mag-add tayo at mag-subtract ng fraction, dapat yung lahat ng denominator pareho lang siya. Tapos, tsaka mo siya kopyahin lang. Tapos, yung numerator lang ang i-add at i-subtract natin. Paano natin gagawin yon? Itong 1/2 plus 3/4, ang gagawin natin is, yung equivalent ng 1/2 para maging pareho siya ng denominator. Paano natin hanapin yung denominator? Least common denominator. Paano nga ba hanapin yan? Ang gagawin mo, tingnan mo yung pinakamalaking denominator sa dalawa. So, 4 ang pinakamalaki. Yung 4 ba, ma-divide ba ng 2? Ma-divide siya. Check. So, si 4 divided by 2, ma-divide siya. So, 4 divided by 4, of course, ma-divide siya sa sarili niyang number. So, 4 divided by 2 is 2. At itong 2 na ito, i-multiply mo sa 1, and that is 2. So, 4 na siya. So, that means 1/2 is equivalent to 2/4. So, pwede na siyang i-add sa 3/4. And you will have 5/4. Hindi pa yan ang final kasi dapat i-simplify mo 1/1/4. Another way of finding the least common denominator. Latag mo yung 2 dyan. Ito naman si 4. Table tayo. 1 times 2 is 2. 1 times 4 is 4. Next. 2 times 2 is 4. 2 times 4 is 8. Mayroon na siyang kapareho. Pareho na siya. So, ito ngayon ang denominator natin. So, itong 1/2 magiging 4. Ito naman is kopyahin lang kasi 4 naman. Paano siya naging 4? Itong si 2. Paano naging 4? Nag-multiply ng 2. So, ganun din ang gagawin natin sa 1. So, bali itong 2 times 2 naging 4. Itong 1, kasi 1/2 siya, times 2 equals 2. So, 2/4. 1/2 is equivalent to 2/4. Pwede na siyang i-add sa 3/4 kasi pareho na sila ng denominator. Yung denominator, kopyahin mo lang at itong numerator ang i-add mo. So, ito na yung answer. Pero, dapat i-simplify mo pa si 5/4. I-divide mo lang. Yan. Ilan ba ang 4 sa 5? May isa yan. May isa. So, may isa pang remainder na 1. Yan yung 1/4 mo. Nandyan lang yung denominator. Ito na yung answer dito. Another way of understanding this, si 3/4 mayroon niyang 1/2 at 1/4 yang si 3/4 na yan. Tapos, ada ng 1/2. Ito, equivalent ng 1 at 1 and 1/4. Yan na yung answer dyan. Additional info. Least common denominator. Ma'am, pag sinabing least common denominator, bakit tayo nagtitingin sa pinakamalaking denominator? Kasi, ang hinahanap natin yung pwedeng pang-divide sa lahat, pinaka-least na pwedeng i-divide sa lahat ng denominators. Yung 4 ang pinaka-least na pwedeng i-divide. 4 divided by 2 is 2. 4 divided by 4 is 1. Hindi naman pwedeng 2 kasi yung 2 divided by 4 is 0.5 ang answer dyan. Hindi rin pwede yung 8 kasi yung 8 hindi na siya least. Ang 12 hindi na siya least. Ito ang 4 ang pinaka-least common denominator. At pareho dito. Unang titingnan natin ay 9. 9 ma-divide sa 3, okay? 9 hindi siya ma-divide ng 6. Hindi siya magiging whole numbers. So, doon tayo sa multiple of 9, 18. Bakit 18 ang gagamitin natin? Para ma-divide siya sa 9. So, 18 pwede ma-divide sa 9. 18, ngayon pwede na ma-divide sa 6. Si 18 naman pwede na ma-divide sa 3. So, ito na yung least common denominator. Kasi pwede naman siyang 36 na ma-divide sa lahat. So, ang hinahanap natin is least common denominator.